Talamak ba? Parang may common sentiment, ma'am, na na-abuse, di ba, ma'am? Yun na nga, ng mga di ba galit na money. galit si Presidente Duterte na tinigilan daw yung pag-aabuso ng party list system na halos binibenta na lamang yung organisasyon at puros bilyonaryo nakaupo, mga kamag-anak rin ng mga politiko at big business interest, kung ano-ano na ang akusasyon. Lahat galit yata pati yung security forces natin, sabi, naging legitimate front organization lamang ng mga rebelde. So, ito yung ating problema, kung paano isaayos itong party list. Ako, personally, naniniwala pa rin ako sa party list system dahil pagbibigay daan ito sa maliliit na grupo na sabi nga sa ating saligang batas, sa Constitution, marginalized and underrepresented. Ang iniisip natin dyan, mga women, mabubukid, mangingisda, mga youth, mga grupo ng IP, yan ang iniisip natin. Pero yun nga, kung minsan, unang-una yung organisasyon, may sinasabing ang party list for hire. Makatapos, sabi naman ng iba, hindi naman daw bona fide member. Hindi naman member yung mga yon kasi nga,